Sabi namin trim lang, pero halos kalbuhin na nila. Merienda na muna. Ayan guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa ating tindahan. Maglilinis tayo dahil malapit na ang pasukan. Yan. Mahigit isang linggo lang tayong wala. Tignan nyo naman guys. Tumubo ng mga damo-damo. Kailangan agadin. So ayan mga ka-dragon, pinapaputol na rin namin, ay pinapatrim namin tong puno ng acacia. May ngipin daw yung ng kidlat. Totoo ba yun? May ngipin. Saan namin dyan hanapin yung ngipin ng kidlat? Gawin daw anting-anting. May nakita akong ngipin, pero pustiso ni Auntie Ligaya. Nasa garapon. Makulimlim ang panahon guys. Kagabi ang lakas ng ulan. Nagdilig pa naman kami dito kahapon. Oo. Nag-aliwalas dito banda kasi tinanggal nila yung puno. Hindi daw alam ni JJ kung anong unahin niya, George. Sobrang daming kalat guys. Talagang full force tayo sa paglilinis. Yang tapat dyan sa bubong dapat yan talian. Dapat matanggal yan. Kasi pag nagbagsak yan mayupi yung yung yero. Hindi ka kailangan sa yung wire ng wifi dito mga ka-dragon, hindi naman sa amin yung linya. Talagang pati yun sumabog, watak-watak daw yung wire. Kaya pala may nakalawit din ng mga wire. Grabe yung impact nung kidlat. Itong bahay na to mga ka-dragon, yung may-ari niyan, yung lalaki, nag-ground din daw siya. Naramdaman niya. Kaya buti na lang wala tayo nung mga araw na yun. Umuwi rin kami nung tanghali. Ito mga ka-dragon, hinihingi naman to ng kapitbahay natin, pang gatong daw. Dami nito. Saan kaya natin itatapon to? Pwede siguro dyan, mabulok man yan dito, hindi man magalit yung may-ari dyan. Dito. Itapon. Kaya nga, pwede na siguro dyan, kuya, dyan yun. Unyot. Mabulok man yan. So ayan guys, sabi namin trim lang, pero halos kalbuhin na nila. Mainit na dyan. Nagluto tayo ng merienda nilang lomi.
Merienda na muna. Antay yung kaltehin mo. Oh. Pit-pit na yung bubong. Oh. Operation Linis. Dami namin hugasin. Hugasan namin lahat ng plato. Itong dalawang bata naman na to, sama-sama, walang natutulong, ay naapo kayong abubingan. Who's that? Hi! Hey! Sama-sama ka rin. In Purong-Purong Forest here. Pwede. Pagkatapos ng isang oras, ayan. Isang papag ang aming hinugasan. Pagkabilang niya po kasi yung Yan, kakain muna tayo. Magla-lunch muna tayo dahil gutom ng mga person. Yan na lang yung natirang dahon. Eh. Init na. masakit! Wow. Chewy! Kasi sa tindaan ang baka Hindi pa natin napunasan yan. Eh. Bilangan pa naman daw. Bukas na yan. Ito yung bintana niya. Ayun sa ganyan yan. Yung ano, Gusto mo yan yang, buko? Tayo niyan yang. Tara na, kain na! Ulam natin guys, adobong kwarog. Yang? How are you, Yang? Wala ka na namang ulam. walang pastel. Unay dak. Kaluwag na wala. Lagyan mo ng iba din. Para kunti lang, hugasan. Ano, taas lang namin magugas ng marami. Oh, baso. Antay yung hugasan mo. Kakain tayo. Sandali konti. Yung, Pan mo. saan na? Sa ba yung susun ko kasi? Ayan sa likod ni Ting. Ting. Ngayon yata sa yan. Sabi niya magpataas. Baka sabi niya magpataas ng pressure. Let's eat! Kakain tayo. Kain na tayo. Bital pa yun. Wow! Yummy! Ngayon bigay na. Yan? Yan, saan yung kutsara dyan? Ayun. Ano yun? Sa pan. Naganda yung girl. Hindi ka toilet. Ha? Pilasin mo na kaya. Ay, alam mo na ba yun? Tubugon pala. Sa dati, imanin. Wow. Kanya-kanya na. Paano yung nakulam niya? Basta kapitinikan niya ay ayon pa makuha na taubing. Ikaw kaya dito na lang, te. Dito. Wala, subuhan kita. Ito ka sa gilid. At super kulit mo. Mangyayang ko sa yan tayo. Oh yeah. Inchik ka.
12:13 na kayo. Ikaw kaya, Mal? Yan kanya. Nantayin ko kayo di alas 2. Kain May ata. Kain po tayo. Linis na. Malayo. Kami. Kami. Kain tayo guys. Kain po tayo. Balik na naman dito sa puno. Tayo ay kakain. Susunod na si DJ. Galing. Bakit babawal kasi ang buko? Ang marang ba? Sa bata? Meron ka. Ha? Ba't si Ping? Pinapos niya doon. Tapos sa tijuan. Hala. Masakit kasi sa puting pag ganyan ano. Makontra. Pero ba't ako parang naglakas? Kinagabihan nila? Maganda maglakas. Nagtiwanan ka dyan. Nakabulaklak na naman yung sampalaw. Hindi pa nga naubos yung bunga niya. Lalata ko, baka lamang sa ino. Tapos sabon na. Kaya lang ang bubog mo na. Sabi marami. Yung na data ko. Yung bakong. Salamat mo yung ako na. Nangyayon ko na. Ano ba ipis mo sa madali? Sa papag-ay, sa ilalim.